Sa pagkakataong ito, makakabalitalakayan natin si Professor Van Ybiernas, isa pong political analyst. Good day po sa inyo, Prof. Van. Magandang umaga po, Ma'am Weng, at saka magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa. Opo, ano po bang masasabi ninyo dito sa mga umiinit na isyong pampolitika sa bansa para sa 2022 election? So na nga po ay ang pagkandidato ni Pangulong Duterte sa pagka-vice presidente. Well, medyo complicated po yung kwento na ito, no? But beginning with yung issue concerning sa pagtakbo posibleng pagtakbo ni Pangulong Duterte bilang Vice Presidente, syempre ang unang issue diyan, lalo na sa mga tutol na kumandidato siya, is yung constitutional issue. Kasi di ba nire-raise nila kung I've seen a few individuals and groups say na may constitutional prohibition sa pagtakbo ni Presidente Duterte bilang Vice Presidente, kasi nga patungkol ito doon sa constitutional provision na hindi po pwedeng mag-serve na pangulo, ang isang pangulo for 2 consecutive terms, di ba? No? Kasi sabi nila backdoor path para sa Pagbabalik. pabalik sa pagkapangulo, no? So that's one. Number 2, ang pangalawang issue po dito, kasi inatawag nito, pinili si Pangulong Duterte ng kanyang partido, in-nominate pala siya ng kanyang partido na kumandidato bilang Vice Presidente. Tapos tinanggap ni President Duterte yung nomination. So, hindi pa naman ibig sabihin na aktual na kandidato si President Duterte, kasi siyempre kailangan mag-file siya ng kanyang, mag-file siya ng Certificate of Candidacy. No? So far, wala pa naman talagang actual na nangyayari. No? Essentially, it's just yung party, PDP Laban, ninominate siya, tapos tinanggap niya yung nomination. Now, masyado pang malayo ang May 2022. Hindi pa natin alam kung talagang kakandidato nga si Presidente Duterte o kung ito ba ay palabas lang. Mm-hmm. So, masyado pa pong maaga. Kasi nabanggit nyo nga din po in our previous interview na baka pwedeng hindi naman talaga tutuloy at nagpapalutang lang. Correct. Kasi President Duterte is very unconventional. Sir Van? Medyo ayusin natin yung communication po kay Professor Van, na yun nga ang sabi niya, wala pang actual talaga na pagkandidato, kundi ito pagtanggap pa lamang doon sa nominasyon, sa endorsement ng kanyang mga kapartido para tumakbong Vice Presidente sa darating na eleksyon. Okay na? Okay. Balikan po natin si Professor Van Ybiernas. Ay ma'am, ano tawag nito? Nakita na po natin ito before, no? Na 2016, President Duterte, ano tawag nito? Nag-express din ng kanyang decision, na finload din bilang candidate. Tapos dumating din yung deadline ng filing ng Certificate of Candidacy, hindi naman siya nag-file. Pero bandang huli, sumali din siya doon sa labanan bilang substitute candidate. So kumbaga parang si President Duterte is the kind of politician na hindi mo talaga alam kung ano yung gagawin niya, no? He keeps his cards, kumbaga sa poker close to his heart. Mm-hmm. Tinatago niya talaga, no? Although syempre may mga public declarations siya, pero hindi mo mapanghawakan yung public declarations niya. Even as president,
no? Even as president, we've seen this, no? Merong mga declarations si President Duterte, tapos bandang uli, sabi niya, hindi, nagbibiro lang ako. Alam mo, binabawi niya yung statements niya. Pagkatapos, ano siya tawag nito, basta very unconventional and very hard to pin down si President Duterte. Like I said earlier, technically, this is just a nomination from the party na inaccept ni President Duterte. Doesn't really mean at this point that he is a candidate. No? Nako siya nakakandidato siya kasi tinanggap niya na yun, etc. Pero hindi pa rin natin alam kung yan nga ba yung mangyayari. Kasi sa character ni President Duterte, it's very hard to tell. Pero yun nga po, Prof. Van, kahapon din, meron din kumpirmasyon ng Malacanang dun sa pero. Uurong ang Pangulo at even si Senator Bongo daw kung kakandidato sa pagka-presidente si Mayor Sara. Oh. Well, ano lang ma'am, I think they are just setting the stage. Kasi what this does is, number one, ini-introduce nila yung possibility na kakandidato si President Duterte sa 2022 elections as Vice President. But again, paulit-ulit nga natin sinasabi, this is just a possibility. No? Nomination, tinanggap niya. Diba, no? Whether kandidato siya sa May 2022 is a different matter. Now, yun tinasasabihin ng Malacanang because Agosto 2021 pa lang, ma'am. Agosto 2021 pa lang. So hindi pa natin, there's still a long way to go bago mag-Mayo. Now, at this point, even ang Malacanang is just saying things, no? Like we said, maraming beses na ito nangyari all throughout yung 5+ years ni President Duterte in Malacanang. Marami siyang sinasabi na later on, binabawi din lang naman nila. No? Sabi, nag-joke lang or ito, anto talaga namin sinabi, tapos magpapaliwanag sila ng bago. No? So, it's hard to say. It's hard to say. Ako personally, I don't really expect President Duterte to run in 2022 kasi medyo may edad na yan. Pero I think as a strategy, nilalagay niya yung pangalan niya out there, no? Kasi I think this is to confuse, to confuse especially yung kanilang mga kalaban sa politika, which I think is working. Opo. Prof, kasi natatandaan ko din sinabi ng Pangulo na previously sinabi niya na pino-float niya yung pagkandidato to make him, not to make him a lame duck president. Kasi alam naman natin na kapag election na at may papalit presidential elections, nakatuon na yung pananaw ng marami dun sa papalit. Nawawala na, parang nababaliwala na. Pero sabi mo nga, President Duterte is not the usual president na nakita natin. Unang-una, mataas pa rin siya sa survey. Tapos pangalawa, yung mga pronouncement niya is to make him more, in authority pa rin? Well, ma'am, I agree doon sa first part of your statement. Actually, many parts of your statements, I agree, no, na especially yung para hindi siya maging lame duck president. But yung pagka-lame duck, yung avoiding being a lame duck president has more to do with what you said, yung mataas na approval ratings ni President Duterte and the fact na fino-float as a possible successor niya is her daughter, Mayor Inday Sara Duterte. It has nothing to do with running in 2022 as the Vice President. Kasi po, ma'am, I mean, reality lang, no? I mean, I hate to insult the office of the Vice President, no? Pero sa katotohanan lang, wala talagang kapangyarihan ang pwesto na yan eh. It's just a spare tire, no? It's just a spare tire. President in waiting. Yes, ma'am. Especially kung hindi ka bibigyan
ng role ng president in the administration, 'di ba? Pag i-freeze ka ng president, hindi ka bibigyan ng mataas na role, wala talaga siya eh, no? Now, people are going to say that the vice president carries with it yung mandate from people. But we have seen this in many vice presidents Na who are not hindi party mates with the president. yes, ma'am, na hindi nagki-carry over yung mandate nila as vice president kapag kumandidato na sila as president in the next elections. I mean, former Vice President Jejo Marbinay did very poorly in the 2016 elections. I think ano ba siya, third or fourth? Third yata, no? Third siya, he did very poorly. So, hindi siya nagtatranslate, ma'am. Hindi siya nagtatranslate na dahil pinili ka ng taong bayan as Vice President, Pwede ka nang ibotong presidente. na-show in ka as president. I mean, since EDSA, no? Since EDSA, only Vice President Joseph Estrada transition, at saka si President, although si President Gloria Arroyo kasi did not run for president as a former vice president. President Arroyo technically ran for president in 2014 After as serving, the incumbent president, no? Kasi nag-serve siya from 2001 to 2004 as president. So yes, ma'am. So technically it's just Joseph Estrada na successful as vice president na kumandidato as president. So I don't really put too much doon sa office of vice president. Hindi siya ganon. Especially if the president is hindi kayo members of the same party or you are not in good terms. in an alliance with each other. Ayun. Yung dito po sa mga pagpapalutang ng pagkandidato ng Vice Presidente ni Pangulong Duterte, kasi sabi din po ng ilang mga cabinet officials na nakakaalam dun sa anong intention ng Pangulo. Kapag kumandidato daw kasi si Mayor Sara, kung totoong kakandidato nga sa pagka-presidente, ay hindi siya tutuloy dahil sa delikadesa. Pero hindi nakikita nyo din po ba itong hakbang na ito? To put pressure on Mayor Sara to pursue her candidacy as president? Well, iibahin ko ng konti from yung sagot ko. No? From the statements of Mayor Sara Duterte, essentially ang sinasabi niya is she is an independent person. Kasi I think yun yung issue. No? People are, especially the opposition, are trying to peg her as parang inuutusan ng kanyang ama. Tatay. Diba, no? Na parang inuobliga ng ama niya, no? Kinukontrol ng ama. Now, I think if you study yung mga statements ni Mayor Sara Duterte, going all the way back doon sa Davao bombing po, no? Na naging rason kung bakit nagdeklara si President Duterte ng martial law sa may Davao City. Tama ba? Nag-declare siya. Because of the bombing. Yes. Essentially, ang sinasabi ni Mayor Sara Duterte noon is huwag makialam sa kanya ang Malacanang. Diba, no? Huwag makialam ang Malacanang. Tapos ngayon, at saka a few other occasions, ini-emphasize niya na she is an independent person from her father. No? So, pero pansinin niyo rin po, doon sa statement ni Mayor Sara Duterte, she did not say na she will not run for the presidency. Although in the past, sinabi niya na hindi siya inclined to run for the presidency. Diba? Pero, I mean, we all know people can change their minds. So, walang ang rebuke lang po talaga dito na masasabi is that Mayor Sara Duterte emphasizes na she is her own person. She makes her own decisions. May sarili siyang diskarte kung sakasakaling magkakandidato siya. Hindi siya pwedeng diktahan.
Yes, ma'am. No? Which is, I think, a very important message. Which is a very important message. Kasi ayaw mo, no, na matali ka sa pangalan ng iyong ama. Even if ama mo yon, di ba? No? Kailangan ma-assert mo yung individuality mo as a politician and as a leader of this country, which I think is correct. Mhm. Ayan, nako ang dami pa nating gustong itanong po sa inyo pero we will have more time po sa mga susunod na pagkakataon para mapag-usapan pa po ito dahil matagal pa naman bago ang eleksyon at marami pa po mga mangyayari sa larangan ng politika. Pero maraming salamat po sa mga pagpapaliwanag sa amin ngayong umaga, Prof. Van. Maraming salamat din po sa invitasyon at of course, anytime na imbitahin niyo po ako. Maraming salamat, ma'am. Ayan, thank you so much po. Ang atin pong nakabalitalakayan ay si Professor Van Ybiernas, isa pong political analyst at isa din po siyang historian. Pero yun nga, dun sa issue ng politika na sangkot itong mga Duterte, sabi niya nga, hindi pa rin natin mapanghahawakan kung ano ang totoong damdamin ni Pangulong Rodrigo Duterte dahil being pragmatic and yung kanyang strategy, yung pagiging strategist nitong si Pangulong Duterte, not conventional, hindi natin talaga masasabi kung totoo ba o hindi o seryoso ba siya o hindi doon sa kanyang mga ipinapahayag, lalo na sa kanyang planong pampolitika. Pero as per Mayor Inday Sara, ang pinapakita dun sa statement na inilabas niya ay she is an independent person at may sarili siyang pagpapasya, hindi siya madidiktahan. Ang iba pa mga balita sa aming pagbabalik.